May napansin na kami guys. Kapalagham. Mga bata, umiyak. May umiiyak kasi dito. Nagunsa ka sir? Nagunsa ka? Anong naglimpyo mo ka sir? Ha? Naglimpyo mo ka? Yohan lang kay man. Gibagyo mo sir? Gibagyo mo? Labaw pat bagyo. Ayaw no kay makapalimpyo ka na bisag inaro no? Labi na siguro may suga. Oh, limpyo eh. Kita gihapon. Oh, be? So, ginoo ko. Yeah, okay ra ka imo inana sir na. Okay na na. Oo. Muni guys, si Sir, ang bait si Sir. Kahit madilim dito, ayan, naglilinis pa rin. Memorize na niya yan kasi lahat eh. Yung mga gagawin niya dito, mga ano, memorize na. Ayan. Ito yun yung guys, oh. Yan, ito yung ano nila dito, territoryo niya dito sa baba. Ayan. Yung mga computer, ayan. Ito sa kabila. Ito. Ayan. Ayan. Ano na dito? Walang ano dito, aircon. Ano lang, ventilador. Ayan. Ventilador lang. Ceiling fan. Ayan, ceiling fan. Tapos dito, tayo. Ito yung counter. Ayan, dito. Sila. Ito din, may mga computer dito. Tatlo. At tapos, ito yung mga ano, mga sampot na mga invitation cards. Ayan. Okay. Yan na, bilis niya si Ron dito. Umabot na siya dito. Ang bilis niya kasi memorize na niya rin natin. Gawain. Ayan, hindi na selling fan. Okay, so, punta tayo doon sa taas para makita niyo. Ayan. Ito tayo. Alam niyo ba yung ginagamit ng glass ito? Flashlight lang yung ginagamit ng ilaw. Ayan. Ito tayo. Yun nga guys, dito na tayo sa kapagkita ko lang sa inyo dito ang buong workplace ko dito. Ayan, at dito, ayan, tinatakpan pa yung ano dito. Computers, ito dito, yung space dito, ito yung dito yung server ng ano namin. Server ng wifi ito. Dito yung extra unit, tapos ito naging empty na kasi nasira, hindi na ayos ng mga OGT. Ito yung mga upuan ng mga mag-wifi. Yan, dito. Tapos dito din, may bang pasok pa dito, upuan ng mga wifi. Ito yung mga gamit ko. Yan. Ito yung heat press. At ito yung table ko. Yan, mga ano to? Laminator, tapos printer. So yung mga button maker, yun pa, printer. Dito. Yan, dyan. Yan yung table ko. Ito din yung computer ko, CPU. Tapos nga dito. Ayan, ito yung ano namin dati kasama. Ito mga kasama namin dati yan. Ito ako. Ito yung amo namin. Ito yung boss namin. Alright guys, so yan lang muna siguro. So ngayon kasi today is December 3 and fiesta ngayon ni St. Francis Xavier. At kakatapos lang din kakadaanan din ni Tisoy, bagong Tisoy. Kaya nga siguro kung naririnig nyo, ang ingay dito is ano lang, yung generator. Kaya silipin natin. Ito nakita nyo sa labas. Yan, sa Petron, yan yung may generator lang. Kahapon pa, walang ano, ngayon ko lang
Eh, kahapon pa walang kuryente. Dahil kay Tisoy. Kaya, yun nga, ito yung gitara, oh. Ito yung gitara. Sobrang luma na talaga to. Matagal na itong gitara na to. Eh, kulang ng isa to. Kulang ng isa. Ayan. So, yan. So, yan lang muna guys. Saan yung ito dala? Baklay and Nengka. Nengka, let me tell you. Oh, nanay Baklay niya. Ano lang? Ilang sudan bang nailang sudan? Ito? Kaya ba, bang B-boy. B-boy. Okay kayo? Mamoy. Yan, mga unta. Galang mo kay mga unta. Pili! Yan, ganito sila kung kumakain. For the view. Ano? Bunot kong bayan. Bunutin na ang bayan. Bunutin na. Buena mo tapo. Ilan sih? Ilan? Ano? 95. 25? Itong... Ano din? Dakon. Okay, so ano dito? Si? Ano? Ito. Ayan. Ano? Ito. Paharap sa kamera para smile. No. Ito, smile. Pa, apoy. Aman ng kuan. Waki. Ayn. Aman. Dagko. Nagdagko bigulo do. Dakon na din. Wala rin. Ngit man ya, mana? Ngit man. So, ubrang ngit nga. So, Wala ka na ako sa mapil nang kanang kuan. Magkanta. Tawag na ka. Tawag na. Ay. Guys, nataron sa Villaba Park. Brand out na ron. So, waling ningaw. Susoroy. So, dorm na mo sa Villaba Park. Mga banda yan. Okay kayo. Na yung mga rugby boys sa Manila natin, rugby boys sa Villaba. Ito pa yung mga, ipakita yung mga abilidad. Singing bar. Ayan. Ito yung mga ano dito guys, mga ano tawag ito? The Battle Man. Ano sa Park. ito yung ano, slide dito. Tangan parang ano dito, parang ano lang dito yung park namin dito pag umaga kasi walang ano. Maganda to pag gabi kasi may mga lights dito. Enjoy ko, Nering. Okay kayo. Kaya nakabuhi man. Yun nga, nakatakas kami. Ayun, hulog yung sinelas ko. Ito yung walang magagawa doon sa ano guys, sa doon sa pork base kaya ito nakagala.
Habang naghihintay ng ano, babalik yung kuryente, ito yung ano, yun nga, walang magagawa. Gala-gala lang. Woo! Sarap bumalik pag bata, no, di ba? Limit ko yung mga ganito. Ayun, ito sila. May mga bata pa din dito, tapos may mga tao din nakatambay. Kaya lang, walang ka-beauty dito pag umaga. Kasi, yun nga, nagpapahangin lang sila dito. Paggabi naman, maganda. Maganda ito, dahil sa light. Dahil sa light, lalo na doon may malaking Christmas tree. Yan ito. Yan, iwan ko dito kung anong pangalan dito. Parang ano lang, parang... This is for legs enhancement. Siguro pag practice ka na mag-drive, ito yung gagamitin mo, di ba? This lang, yes, Ayan, siguro. kubaw. Parang ano lang. Ayan. Ganito lang. Ikot-ikot. Nanay ko, signal? Yun na guys, habang nakabilad kami sa araw, ito gagawin namin ito. Ayan, ang hirap pala kung ang hirap maggaganito ka tapos nakahawak yung kamay mo sa camera. Ayan. Nakabilad ka pa, ayan, papawisan ka pa. So, ano pang sarap na ganito, no? Mag-exercise lagi, no? Kung lalo na siguro pag umaga. Umaga mo ito gagawin. Nakakamiss maging bata. Parang parang napapagod ako doon Kaya lang, masyadong mainit na. Ano masasabi mo dyan? Ano ginagawa mo? Pagkamot ng high blood. Oo nga. Bukan natin kung ano. Tara. Ano kahirap to? Hirapan ako kasi isang kamay lang. Isang kamay lang. Gano'n man, sir? Gano'n man? Diyan. Ano dyan? Subukan mo lang. Takasan mo. Oh, maganda. Sarap ng pilay. See? Diba? Hindi ko maabot. Ito lang yung kanya ko. Ito lang. Ayan. 1, 2. Alright guys, diyan may karoon sa Holy Child Parish dito sa Villaba. Nialang may tagawas kayo. Nahadlo ko yung musulod. Kuno. Ay, pumasok na pala sila. Tara.
Papasok kami sa simbahan. May napansin na kami guys. Kapalag ka. Para umiyak. May umiiyak kasi dito. Gusto ko na sana ipakit. Balik ka naman. Mamention mo naman. Di umano. Wala naman. Walang bata dito. Nandito na kami sa ano guys, dito kami mismo sa sa tao namin, pero malapit ang simbahan, pero minsan lang talaga kami makapasok dito. Minsan lang kami makasimba. Guys, palabas na kami kasi may funeral, kung nakikita nyo, yan. O guys, siguro murag uuwi lang siguro kami. Kasi nga medyo siguro ngayon. At yun, medyo napapagod na guys kasi sobrang init dito. And see you again next time guys, and please don't forget to like, comment, share, and subscribe. Please din support na lang po kay Rigan ang music po para sa kanyang channel, at saka kay Gerel Rigan yun, sana support niyo please. Kasi kasama ko to sila at nagbo-vlog din sila. Yun lang, peace out. So, what's up guys, welcome back dito sa aking channel. Ngayon paparinig ko lang sa inyo itong kanta na ginawa ko. Medyo matagal na to, pero sana magustuhan nyo. Ang paparinig ko sa inyo ang few lines lang, kasi nga hindi natin itong gitara na gagamitin natin is sobrang sira na. Nga kulang sa string. Susubukan pa rin natin ang kakantahin. So ito, sana magustuhan nyo. Dito sa isang sulok, hintay na muli kang makilala. Ang tingkampan ka pa sigaw. Bawat hiling ko ay ikaw. Sana God.
lang yun guys, a few lines lang. Sorry. Actually, tapos na yung song, pero medyo mabibitin kasi ako kasi kulang sa for that. Yun lang, peace out.